Saros ako dyan! Saros ako dyan! Saro lang! Kugi, kuha saro, kurado! O, mga kugi, kuha pili niya, uy! Alis na kami at kakain na. Gutom na. Okay, ayos. Diretso! Diretso! What's up mga kabiyag? May tumawag sa amin. Sabi may paparating daw na bangka, may huling tunsoy o lawlaw. So iniintay namin ngayon, mga konting minuto, darating na yon. Tingnan natin kung ilang banyera at magkano. So samahan nyo kami. Let's go! A few moments later. Mga kabiyag, ito na yung hinihintay natin bangka. Makikita natin, parang walang laman nasa baba. Minsan kasi kulang sa banyera. At minsan dyan na lang nilalagay mismo sa bangka yung mga isda. Kaya nagpakuha si boss ng banyera, baka kulang ng lalagyan. Ayun So, binababa na yung mga banyera. Nasa bangka talaga mismo yung mga isda. Ilalagay pa sa banyera. Dena salin, Dena. Dena salin. Dena tama, kukuha naman ay. Kalalanog. Kalalanog, mailang nilaro. Kasi CCTV ka man, pinagkaba niya sa plastic. Kayo na. Request ni Tol Fights? Gayon. Request ni Tol Fights? Dumaraga. Pamahon. Dahil kanino mag-unsar dito. Ini darko ko mo. Ini man ko katot ni. Na uli ka mo. Hindi na pa sa taas, sa katarya, sa katarya. Bing, banyak lebih bing. Bawal yan. Ang ating sararong akbot lang. Tataba siya sa nung lugar reo. Hop. Sana.
Sakto yan yung. Sakto yan. Ano. Sige. Magkana ka magkadit dyan. Tara. Yan. Bawal naman yung picture si Padikulit. Ano? Para na sa vlog. Sa vlog na. Ayos yan. O, tawag niyo po ton. Pag nainayos yan. Saros ako dyan! Saros ako dyan! Saro lang! Kuki, kuha saro! Kurado! O mga kuki, kuha pili niya! Ki, uday, ki. Bako ka na dyan, uday o. Kurado ka, boss! Pira pa lang digdi na digdi. Mana? Bago na ni. Bago na ni. Ay, pito pa lang ni. Apat pipotol sa damang ito. Wala. Pira pa lang digila. Kabiyag, kung makikita nyo, mayroon pang dumating at mayroon pang darating. Mayroon pa pala sa amin dumating na isang bangka. Konti lang yung laman. Ayun. Baka dumaksa pa nga ito eh. Yung mga kinukuha na bago, hindi na sa amin yan. Sa Barkada kabilang na broker. naman. Tuso bigyan ng puso. Ito, buhay pa sira ako puso. Kaya. Oh, may buhay pa. Bagong uli. Direct na yan. Kung may buhay pa. Bagong pa. Still alive. Still alive. Survive. Basong pa. Gurano. Iwan. Magkano? Gurano? 1,516. Tapos inituloy. One five. Talaga. Ito yun sa kabila, hindi pa tapos. Hindi pa binebenta, hindi pa tapos magdiskarga. So sa kabilang broker naman ito, magkano kaya sa kanila? Sa'yo na rin, dakop. Buhay pa ba sa saro? Buhay pa. Meron pa naman buyer. Sa amin pala 1,516. Ito mga buyer na to, mga para tuyo at mga para tapa. Guys, tapos na kami. Salamat sa inyong panunood. Bukas naman baka mayroong dumating pa. So shoutout sa mga mangingisda dito at sa HB Fish Broker. Thank you. Salamat. Adios. Ingat kayo. Godspeed.